Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, kasaritaan ni Hector nga napauluan 20 pesos, 20 pesos. Aya? Dear Manong Nemi, rumigrigat no rumigrigat ti panagbiag mi Manong Nemi. Sang kasapulan, sang kaapuyan, kunak kumangem sampay nga umanay. Idi agat umanay. Ngam kadagiti nga rod, Manong Nemi, taaddan iti high school, digiti duwangan nakmi, nga inaudi. Idinto ta, adda iti college, Manong Nemi, first year college, ti inauna. Amo ni Arnel Sambusonito, Manong Nemi, no anat nagan digiti anak mi. Ni June, kunang kita, isarununan tiniling saan. Ni John, ni Lingling, ken ni Harry. Wan manong. Irinto ta may saklang security guard. Security guard iti bangko. Pasaray mapanak kami destino iti may sang iti mall. Iti umuna mo na may kaduang hari daw. Uno saan kat security guard dak iti may sang building ayan ti opisina, digiti na dumaduma nga department, ti may nga kompanya, Manong Nemi. Nagwapo akidian ng ronan no kaano pormayak iti sikyo. Ado digiti mapaisem ko nga nalalapsat nga babae no kasta nga sumrek da. Good morning, ma'am. Ay, good morning, sikyo. You're so booky. Sayang ti kinagwapo, ta sikyo ka lang. Isumrek ka kumanga nag-artista, baka alain na kaniya. Fernando po Jr. nga sidekick na. Ada na kita agkuna, ngam arapaap ko laeng. Kat siyempre, ni miling asawa, kumporme met mabalin ng itulong. Uwan, mahilig iti gansilyo. Mapan na isursur na kiti magansilyo na Manong Nemi. Nga arapaw ti lamisaan, arapaw ti tugaw, kanda dumapay kortina, nga ginansilyo. Siyempre, numagustuhan danto, agorder danto. At dapat kidi may tulong na siyempre. Agasikaso ti o nagtibalay, hamat kidi marigatan, ta kiti anak mi, Manong Nemi, at rekonadang division of labor, no sinot na ka-schedule nga agdalus, aglaba, agluto, kada kiti anak ko, Manong Nemi, ket siyempre mairapin met asawak iti, agansilyo, agdait pa'y. Kaya nga sa anak nga naka-duty ng runa no, rabi iti duty. Iti aldaw, Manong Nemi. Mapanak madag construction. Kung saan katada, simbre ka nga insurance agency nga mapanak madag sales, kada kita ag-insure, agpa-insurance, agpa-insured. Ang nagrigat pa no. Sa anak ka nalaing sales stock, no mampay guwapo Motorsiklo, Manong Nemi, tulugan ko nga mapanag-duty. Kaditi may sa, Manong Nemi, nga aldaw,
Kapag ko pa nag-duty, kamakamak iti alas 7. Medyo bulok-bulok, ti motorsiklo, mano. Nabayag gaminin nga saan ko nga napa-overhaul. Nabayag pa yung nga saan nga nag-change oil. Tumanon lagi di ko na. Tapadasik tong idaga si Titalier no agawidak kas pagkarika. Ini tada masarunok manong naming agiduruduron ti kariton. Digidag basura. Ay, napiyapay na tao ta security guard. Yung di kito yung harod. Sakaw. No awanin ti mapidot da, awanin ti makiwar da, kada kiti pagbasuraan, awanin ti lako da, awanin ti igatang dati kananda. Diri pa gamuha manong nemi tanakita klata nga aglusdoy ti lalaki nga gidurduron ti kariton. Aray, ano na dyan? Ala. Nakinawanan. Manong nemi sinardingak ket tinulungak ti bakit. Halaham nga bakit? Arig na ininawdan na labasit ng siyak. Nga nang bangon iti asawa na kunak tag-asawa da. Ala, manong, ala. Awan ti balo mo, danom. Manang. Danom, painom. Nalipatak nga ron, sir. Isus, sapo ko kura. Siyak na danom na. Ala, manong nga. Uminom ka. Inom. Ada kastoy manong naming nga paggiganan ti danom kong inumat. Kaning patang guwap kulat na. Kunana. Anak ko mo manong. Okay kan? Ano napasama kami? Simbro lang na ito eh. Sakit ko nga biglalatan nga. Kopit ti barokong ko. Kapos siguro ti pambanog, kan bisin. Ape ti kapenangan. Ada kinamitay. Ading ko nga. Sagdudwa ka mga pandesal nga ang kape. Ala kita, saan nyo mapilitan ti bagim? Asa mo nga, pilitan ti bagim manong nagtrabaho no, mati ti bagim. Agawid ka pa lang. Anin, ako na tamayatan ti bagik. Kat baka si ka, maladaw ka ni ti papanam para pagwardyaan. Mat, sige, okay lang. Ala nga rin, no, okay kan. Ala, baka kahit mo pa tuminom. Dawatin mo man lang dahil tadanom mo. Danom lang ha. Pero ito pagyanan na. Nangina da ito. Ala, naibusan kam ngamin. Ala na, bakit? Itadbukin ko na data. Pag nagyanan ti mineral water nga nagpag-inuman tata. Ikan natin danom. Nadamadagas yun dito nga karinderya, wano anata restaurant, wano anang balay, mawalin yung tumawat ti danom na narikad na pa nga mangtid sir. Staya, kaduan nga namin ito ka, agbalon. Masapol ti danom, nang runa kata kayo kat aglangit kayo. So nga, uminom kayo ti danom, adong nga danom. So pa yun, ati pamadpad mitibisin min. Huwag ka dito sa bali nga pagtrabahoan nyo, nga saan nga agkalkal ti basura. Ito lang damo mi, sir. Wala. Sige nga Rod. Inawan, thank you, sir. Alam, sige nga Rod, ituloy ko matin tagbiyakin, maladaw ako. Numiminsan mat kadi manong naimik at babaluwag di kita kastat klase ng tao. Napigsada man. Uno, di ka dilaing agkalkal, unang pidot ti basura, nga mabalinda nga ilako, ti mabalinda nga pagtrabahuan. Uno rin nga lalaki, di na nga takaya ti construction. Baka hamatan niya. Nadagsa nga trabaho ti construction. Uno sumret ko mga hardinero. Baka awang matimayat. Uno sangkat. Conformid at mawalin ako maserkan. Ay, biyag talaga. Na duma-duma ti klase ti pagbiyakan. Na pinatawa at asikyo. Inala binulan, uno kinsenas nga agsweldo. Yung mamanuman ti increase. Sa bagay, nukas na nga rabi ti jutik. Mabalingkumat nga rapin ti construction. Amat unay mapuyatan, taore nakatakder, akit mabalingkumat nga iturog. Aman,
Aman manong na imi, na-practice kon. Dati nakatakder, nga daag iti post, na nakagwardya, nakatakder, tirabi, yaw awak lang matulog ta, nga maturo ka. Aman, nairuamak ti kastan. Iso nga kayang-kaya. Dati mo palit security guard nga nakatakder, nga maturog ko na da. Diyak ka di marigatan no, gwardya ak manong makaktang tinakatakder ngem na irwama kon. No, da ibon, di kiti empleyado, manong nemi, awan ti messenger da, wano mensahero da kami nga naka-duty nga gwardya, ti baunin da. No, dua kami, manong nemi, ibaunan da ti maysa kada kami. Ngem no may masak akit narigat da nga magbaon kanya, tanirigat nga panawam mi ti pwesto mi, tamay basol. Basol nga nakagwardya ka kat panawam ta pwesto. Ngem no duha kayo, mabali nga sinublat kayo. Di ba? Kasi lano may saak kat masapol nga no sakbay nga ibagada nga may saak kat agbalo na kon. Daore no pananganan kat nakagwardya ka lat nakatakder amang mangan. Hiliyabas ko lat tawat ti mangan. Kasi tibiyag ti gwardya manong. Ngem no duha kayo, nga era, sinublat kayo nga mapanmangan. Jay. Ket no adda kiti sumrak ken rumuar nga empleyado ken kiti customer iti bangko no bangko iti ayan ko manong naming ama. Umisam ka latama ta ore at problema. Tanarigat na kami suot ka nga gwardya ket. Kunadan to ken ka ket apo naisam man dato a gwardya. Apo gwapo man dato a gwardya. Ni mapingata a gwardya lang ti trabaho na. At natigit-tigon daway manong nemi nga angalin ti asawak tirigat. Ay, po Hector. Abay, makagbibiyagan, bakit? Makaumakan iti biyag. Sika maumakan. Narawama kon. Yorore ko latan nga, ito pa na naapod Diyos ti biyag ko. Basta rami taglataman ti obligasyon ko kas asawam, kas ama da giti talungan nakta. Nakadadot utang tayo. Awang pahintek pa utang. At awan tinamnamain tang panghalaan tayo, ti pagbayad tayo. Hala, piano, adot order ko ma. Ngayon mamanuman. Ano nga tanong, inakagabrod? Ano na? Inakagabrod. Itapay. Idi ko maa. Di na Pimpinas ita. Tano idi ko maa, Hector, tababatit pa kita anak ta. Narikat kayo apanawan. Napya ko man no sikat, mapanagtrabaho ti habrod, katsak ti mabating nga ina, tapno maiwanak nga na yung bag di kita anak. Ngam ti lalaking nga ti mabati, kasano maiwanan na iti ububing ko mapanganak ta. Itat na pintas ka panag-abrod ko. Ta, adan iti high school di kiti dua, adan ti college ti inauna. Manakam da. Hanggang nangaskan nga aiwanan da. Maiwanan da. Narigrigat ka dita, miling. Bakit? Kas ka kiti, dito yung babaeng anak ta, may kadwa, nilingling. Abi ni Lingling, kitang talanga na. Kaskan ka. Nga niya? Kaskan ka, hindi ka, kastat edad mo. Anak kasta, nagpapaarim ka. Si kamot, di ba? Hindi high school tayo. Nagkaradwaran naman high school ka. Di ba? Agpaspaseksi ka, nagpapaarim. Gusto nakakakurso na dakin ka. Imsan, nagmagasyak kinayat mo. Sa magasyak ti first love mo. At damat sa bali. Ano nga siya? Papi love lang, daddy. Siya nga matatalagat first love ko kahit. Hindi nagradwaran ti high school. Sa adi umay nagpaspasyahan na sa Jabalay. Ako sa bali nga nobyo. No sa lang siksika. Nagnobyo, first, umuna nga nobyo, ngayon sa nagbaling asawa. So nga ron, narigat na hamong nga iwanan ni Lingling ita. Kaslamat ang ganit yun. Ganyan mo, baka no makasikog dit yun. Nakaw. Amom, Hector, kaya adag dito kay awan,
No kastaman ti mapasamak kadakwada. Mapasamak la mapasamak. Diya kayat. Di mo kayat nga. Diya kayat nga na maisina wano umadayo ka na tayo. Mga sinapo Diyos. Ano namin tarapahap mo? Tarapahap ko. Agtalinad ka kadilata nga security guard. Kasi pagkalikan na maadaan ka ti kwarta. Ano taramidem? No maadaan ti kwarta? Nga umanay nga pang negosyo? Mga ipagdagdag ti security agency. Anya? Agrekrutak ka lagi ti agbaling nga security guard. Sakto mga ipagdagdag ti security agency. Agbalian na ka siya ti boss. Nga mangibaon ka lagi ti security nga may destino ka lagi na dumado mga pakikristenuanda. Among kaning dati agency nga pag security guard kata manutibingay na ti sweldo. Kastaya, imbes ko mapanamin kanyak, dati talaga nga sweldo, at na panakabingay di agency. At ano nabubra na? Basta lagi di security guard na ka, i-deploy na ka, tapos nilikas na kumita may tisuna. Kat nungas pagarigan tada po unak, mangipatak direct security agency, sa lang dito, na dumaduma nga pa sa siyudad, di okay. Nagbalinak no ka nga general manager, hindi security agency. Sala nga na ita. Mangipatak direct pwede ko gymnasium. Gymnasium pagjiban. Pag-exercisan. About fitness. Kasi makita mo, nag-jogging nga iti parabango, nagsapa. Ag-jogging pa iti trabaho mo. Dahil tala mo, anay ko. Ay, po. Hector, aging ka na lang tarapap. Kasanungarat nga madaan ka itidakkel nga kantidad. Nga pagpunam ko Kit ni agtaya ti huweteng. Kaya mo taramiden. Pambarakon pa ito tagtaya ti huweteng. Andahan nga rin bimak nangin nga nangabak ti huweteng. Luto. Luto? Luto? Dati luto. Super luto kada 45, 42 ko na dan sa 50. Ano dyan? Diyak man na mo. Damat malablabsak no kang pagtayan ti luto. Diyak mat ganda din ti mga nagtaya. At dumatag di mga abak. Agpepeso nga tanga mga abak da. Kaya una. Malapamanik na. Di dangar iparangarang. No, at mga abakin, sekreto na jay. Tanong mapan naklemen, dahil yung premyo na kit milyon mat nga rod, baka adamang hold up kang kuwana. Hindi ka man nagtataya ti luto. Ako madetete panunod ko. Mangnamnamatal at ang ginapot Diyos. Sana tayo baybayan. Basta kidaw tayo kang kuwana, idaw-dawat ta kinapot Diyos. Nasabi ko takabailan ta nga paggraduarin ni June. Santo sumarunong ang graduar ni Lingling. Dan sumarunong ang graduar ni Hari. No nakapagturpos doon di kita anak tayo ti karera da, kursuda, kada ta trabaho dan, baka kunadan to kanya ketpang. Sarding kang agwardya, agritiruhan. Anang, sarding mong taggansilyo, agina na kayo. Tata kami matentag serbi kada kayo. Intun ka nang mapasamag na ita. Mapasamag ka na. Nailumlum tayong ti utang, Hector. Saan nga umanay pulos ta sweldo makasikyo nga para kada kita kasapulan ta inaldaw. Kasanun ti pagbasa na kita nakta. Agkuti ka, agsalukag ka, agdouble job ka. Kada double job man. Ngam kaaduan namat nga aldaw ti jutim. Bayam. No aldaw ti jutik, tirabi, basta nga maturo ka. Mapanag pasada tricycle. Kasta taramidak. No aldaw mat ti jutik, agpasada ti tricycle. No rabi ti jutik, mapanak sumrat ti konstruksyon.
Manong Nemi at dani ti second year college ni June. Marigatan kami nga talaga. Ay, eksartin ka pa lang, John. Ano? Pa, jakton mahalat ti tres kong agbasa ng sardin nga. Agtrabaho ko ti makatawon. Saka agbasa ti makatawon. Agsardin ka tumanin. Oo. Oo, naman. Didakla ko mga ordin, pinagbasbasa ti first year college sa kung namin kang kaedi nga, di ka palag sumsumunag ti college, nagtrabaho ka, ngayon pilit mo. Adun ti utang tayo. Pa, please, mangiremedya kay kuma. Please. Ang abalit, tanapin kumat, nagtrabaho, no kasta nga awan klasek. Sumrekak ka na kiti akwa, food chain. Mapanag pa extra. Napila nga, ada allowance ko. Kung saan nyo nga panunutin, dyan matrikula, tuition fee. Saan na ko mapagsardangan pa? Ikadag ti pagmatrikula, tasakton di makamo ti allowance ko. Gawa na niya, kalpasan ti second year mo, college tumatan ni ating mo. Awang ka dito sa baling nga pamuspusan, awang ka dito, kakabagyan tayo nga mangtulong kada tayo pang. Di kita ada abroad, kakabagyan nyo, ada, awan. Adun samat kabagyan nyo. Kabagyan tayo. Ado kabagyan tayo ng di na amamu nga kabagyan no nakurapay. Nanti kayo sawan. No nakurapay ka, kat adda dya kabagyan ng agpepeso di Hawaii, uno sa dinuman nga dati abroad, handa ka bigbigin na kabagyan. Kasta di kita kabagyan tayo. Bigbigan da lang nga kabagyan, di kita adda mabalin niya. Baligtad di kita ko mamarigregatan nga kabagyan, isod ako matsapuyutin da, nga itag-ay, haan, ad-ad da kayo rumenda. Paunay damatin. Di kita kabagyan nga rin mamang. Oo, mat. No kasano tirigat ti kabagyan, kastawa tirigat kabagyan. Kasano nga rin pang. Alam ba, ti remedyo, ti pagbatrikulam, ta makamukan tulatan, no kas pagarigan ta. Baka pag-enroll ka, bahala kang nag-sideline para ti allowance mo. Hindi may isang aldaw manong Nemi Simrek, ti pa naka-manager ti bangko nga pagwargwarjaak. Pagwargwarjaak ko na, tamay masaki di. Manong Nemi, good morning sir, kunakit na kami suot. Medyo nadalapos nakpagid di. Sana inlokat manong Nemi. Ngayon balabag tiri daw. Hamat ka di ngagbalabag siyempre, siya automatic. Apa nga ta? Sabi kasi ni boss. Doon sakit problema na. Hindi ada rumuar manong Nemi ng empleyada. Ma'am, baka mabaling nga saktimapan para nyo. Siksikamit sikyo. Aumat ka duwam. Hanggang mabaling panawang ti pwesto. Huwag gaya, ma'am. Apay, kido ni boss. Dakal ti problema ni boss. Apay, ma'am. At na po ako nang atakal kandidat. Ano? Personal nga kwarta na o kwarta bangko? Hanggang mabaling agigim ni boss iti kwarta di bangko. Personal nga kwarta na. Diyan ka mo. No nakaragregan na mo, no, tinakaw da keng kuwana. Nasipdutan. Wallet. Naragrig ti wallet na, no, nasipdut isuna. Opo. Napanan na ko, ma. Apa nga naragrig na ti wallet na. Check man na mo. Kasla, saan sa akin simang puti balay da rabi. Baka napan nag-chicks. Nga natataka pagpukawad ti wallet nan. Manot kwarta nga nagyan yung wallet na, ma'am. Saan nga gasot ka, no? Saan nga gasot a pisos? Saan nga gasot a ribo? Nasayat dahil nakapidot kati sublina. Patsem ko mga artmat. Lasik ako nakapidot. 100,000. No sa kas pagarikan ko masikyo, ti makapidot ti kas di katakil na. Isublim.
Agalangan na sir. Ay, ma'am. Nangro na kat adot utang mi. Hindi asawa ka ba ta? Panagpapabasa mi ka nagit anak mi. Wala. No makapidot ka ti wallet nga da 100,000 na. Isublim. Tsaka mo. Sa ako doon lang masungbatan na nagas magaligan na makapidot ka. Ngimita ma'am agad tsaka mo masungbatan. Ma'am, kunak mo na ada pa panan nyo. Ada, tinaktak na, titakan. Ay, buhay. Naku, nang tinakam ko. Nasyak ti makapidot ti kasi kadakil na akit. Pambarakong patong isubli. Kasapulak eh. Siyempre, 100,000. Papananam. At papanan na dyan eh. O ano kan problema di anak ko nga inauna nga. Basan tiyo. Umunakin may kadua nga semestre. Mabrod na ma. Saan na nga na ita? 100,000. Di madlang arat umanay nga puunak para ti panang bango ka ti agency. Security agency. Milyon at masapul. Yung pangalak ko mati milyon nga ron. Ay, buhay. Kung anak ko natamat ka na. Aging ka nagsublin ni ma'am. Ana, masong bata mo dyan sa lutsot ko? Nga anya ma'am, may panggap no makapidot ka to 100,000. Sublin pala siya kong kukwa. Adalakit di identity na dyan, identification na. Adalakit ID na, pang sapulak. No sa dinot pang sapulak yung kuha na di. Ituntun ko. Pamati akto. Anyat amo ma'am, baka katakdakkel di subli na. No si kakadakapukaw iti 100,000. Kada damang isublikan ka, manut itad mo akong kunana. Ikit no masapul ko di 100,000. Madia. Nang rona no kargok lang. Ang mga no kasapulak nga ususto, kitam, pati pa nang iti ubaya. Gunggo natin mga isublik, iti mo pa mapanunot. So nga pambaramong isubli no sa pagalikan, makapidot ka. Kamal man na manunemi mamanon di kiti sumrek iti bangko. Basta kami nagalas stress. Arik na manunemi nalpasan ti office hours. Awan hindi kita mapansumrek withdraw, wano deposit, wano anyaman di tangas transaction. Hindi ka manunemi ta adda umusitek nga lalaki kan babae kan niyak ka medyo madungrit. Agbasbasura. Malasin ko. Uy, takagaya manong, manang. Umay kaagbang ko. Tumbigada na, nagklosen, napastrin. Ay, malasin ka, kapsat. Si Karidis security guard nga nagtulong kanya kidi naglusdoyak. Oo, kung naktopay kami nga kayo. Nakadanon kami nito eh. Kaya tiyusawan dito iti sublat yung pagkalkalan ti basura. Dita ni, bakarang dito yung bangko. Ado ti basura dita. Ay, adda, akin ruota dito, sir. Anong retiran tayo nga adda ka dito eh. Kuha, dito ka diti opisina ni Mr. Melvin agsunod. Ni boss na dyan, ni manager. Abay? At ako may bagami kang kuhanan. Anat ibagayo. Nagkinita rin kita agasawa manong nemi. Anak ka tati ibaga rin kita yung agbaspasura. Kini Boss Melvin. Samot nga rin nga mabaling nga pastrik ka kita. Bawal mat nga rin di magpastrik ka dakwada. Mabit lang no ni Boss ti masapulyo, mabit lang ta. Sumunay ka kita ng iba kakingwa na. Okay? Sige, sir. Nagdurbelak manong. Ito pa naka-opisina ni boss. Sir, ni Hector, boss. Secretary. Ano ba gam? Ada makasapol ka na kayo, sir. Kaya nung makasapol ka niya, kapit mo pastrikan. Hanggang mabaling ang pastrikan, sir. Alangada ti kwa. Agbas basura da.
Dikit kalkal ti basura. Pwede masapul ta kanya. Anang oron, sir? Rumar na kayo ti rumar, no, isudat pastrik. Gago. Siya ti rumar, pastrik mo nga rin, basura ta. Gago ko na pa kanya. Talaga napudot ti ulo na at napukawan nga ron. Imagine, ti baga na kita basura. Manong nimi rimwara kon. Orayan nyo ba si Sona? Da kayo kumatpastrik yung saan ka mabalin eh. Ang mga nagreklamo na kita empleyado. Medyo agadarangot kayo. Agadlingat ka do kada anang. Kumpura mo ti angot yo. Yung okay lang kanya. Narwamak mo ti kasta. Iso natin ni boss. Oh, ano masapol yo? Kasala na kailangan nakaturtura ya. Siya pa yung manager ti bangko ti rumwar. Tapno sanguin kayo. Sir, kahit may kumalangin nga isubli ka na kayo dato'y napitot mi nga wallet yo. Da kayo tinangsip doon kanyak? Sada ka nga sinip doon, sir. Habi ko, da kayo dato wallet ko. Gabayatan nga agkalkalkal kam ti basura. Nakita mi. Kasano ko panakay basura na? Kinaman. Sinabrut naman nung nemi. Baka kinisayan nyo, ha? Sa gagasot, aribo na ito, eh. Sa amin nga binilbilang, sir. Basta makita mi nga kwarta. Sa naalam ito address mo, naagad ka na address mo, sir. Iso ang kalika kumitimay. Tap ni subli kami ka. Sapol ko na ito, eh. Esos, di mo ka sila bumtak, ti ulok, kabang pampanot na ito, eh. Napikit di ka na inalayo, ha? Hami inala, sir. Napidot mi. Gabota sa mi ako ko, ha? Iso subli taking ko. Dapat lang. Iso sabo. Sige. Sobrang ako na, sige. Oh. Sige, habi ka di mo wayaan ti ridaw. Habi di mo hinukatap do sobrang ka. Boss, kasta ka dilatan. Makita mo dita, boss. Agbas-basura da. Ay, dati pa ubaya. Jesus sapo. Agor ka. Kita mo na nagyan ti bulsak. Ay, Jesus, ang nagasat kayo, tada. Jesus, tada kita yung nagplete. O, umpikot siya kita, da, perdi pa. O, ano no sa 20 pesos? Boss. Awatan yun. Agamang kami, sir. Inawat ti lalaki manong name ti 20 pesos. Nadugyot pa. Kalpasan na si Breken manong name ni Boss Melvin. Pasensya ka ni Boss, Naputot nga talaga ti ulo na. Mas dawanak, talatinted na kada kayo. Mabigla nga tanayunak. Ay, sanin, sir. Amahan, nayunak. Nga balit ang security guard dak. Hanin, sir. Aman. Hanin, sir. Sigurado kayo? Sigurado kami. Pasensya kayong kinibos ko. Naimot ka talaga na dyan. Ingam nga rin, sir. Kung sigurado kayo, manayin data 20 pesos, baka dahamping manayin pinagplete yung umay dito, eh. Okay na. Apag pag-isuunay. Ti 20 pesos? Ohen. Sinusurot ko, ano yung surusurot ko, ti panagkita, kadagiti agasawa nga kibkibin manong. Yung aslad ng sapi sakit yung lalaki. At elepsi na. Nandiyan, at kisiw. Kaya di babae mo, sila umumres ti bagina. Nagkakaasid naman. Ngayon, mapagkasanda nga nag-itera, sanda ito 100,000 pesos. Tinam naman di siguro kat panakalan ti maedad kadakwada nga reward. Imagine, ore ka mamalad sa nga ribot, didot-dot di boss, na inted. No siya kakit, ore sang nga ribo, baka 5,000, waka sang 10,000. Imagine, sanda nag-interesan ti kwarta? Ang sublida? 20 pesos lang tinted ni boss. Nakaw.
problema ako ma. Sa imbaga na dyan nga lalaki nga, apag pagiso di 20 pesos. Apag pagiso nga pagplete da nga subli, di nagkaponda. Apag pagiso nga ikatang dati, di anyan pakagatang di 20 pesos. Coke, sada ag tinapay, kit pagguduan na di tinapay, di coke. Uno kukok da nga ta. Uno tanom, problema ka. Pikit nga problema ko na yan. Ay, basta tinipasamak. Nakasaysay at naging yung agasawa. Ngayon ni boss. Ni boss ti talaga nga matutugali na. Nasakti kas di akit saan lang nga apo. Inarakop ko kumapaida. Ngayon miso na katangtangsit. Kasla din na bigbigan nga tao. Naging yung basbasura. Idagadak diti balay manong nemi ni istoryak, tinapasamak, iti pamilya. Kabayatan nga mangmangan kami manong nemi, kinimiling asawak, kiniritalungan nak mi. Isot tapik mi manong. Kit na dumadumat ti pinyon. No siya ko napapat, makapidot ti kasjay. Pambarakon ng isublipay. Kinuna ni Philip. Nagdakil ti may tulong na 100,000. Dati nga problema ti kwarta. Apa isublita pala ko mo. Anak, nusam mo ako kwa, di mo tagikwain. Anak harot isublim, kalpasan na, babain ti pesos lang ti dadaking kagong kunam. Sus. Numot ngamin pang. Nagmading ugali na di manager yo. 20 pesos laki din tinted na. Kaya nung si kakuma, hari, manuitan mo. Kaya wala di kuduha na ah. Uri masapul mo kuma. Alalay sarding tayo ang tapik. Ay, pas nagtentimangan. Kakaiso na nga medyo na imas ito ti pala masidata yung. Baglaki din mamang takimatang kayo dahil kastoy. Letsot nga manok. Napang ko yung deliver nga order da nga kortina nga ginansilyo. Medyo nanayunan di inted ko nga bayad na di suting katang kon. Katinto nabigat at nanduat manin itid ko kada kayong allowance yo. Pwera kang kapilip. Tapi handak ikan ma. Diba? Nagtutulagan tayo, mas tabaitid kang kati matrikula, tuition fee. Sikan di makamot allowance mo. Unang no, damot ko tayo, kan magtad kayo mo't kakasik lang ako, ganang remedyo. Nako, anos lang, ya. Awan di sa bali nga remedyo yun, di mangipasnek, di pa nagbasa yo. Taramitin mo kaya ni mamang yo, di amin na pamuspusan. Di daw-daw na kinapod Diyos, tadatay mo't di makapidot, ito 100,000, wanadak-dakil. No milyon di mapidot tayo ngay. No milyon na di adadang saan tayo ito, ay susapo. Basta rito tilaglagi pa inyo anak ko. Kay milyon ke saan, no saan yung akuko, saan yung nga tagikuan. Isubli yung isubli. Kat saan tayo liplipatan ka ni Apo Diyos. Agkararag ka nagpakpakasi nga kidaw kang kuana. Masan natin nga baybayan. Ano anyaman ti kalikagom tayo, ipain na. O mati sa bali nga mga ipapaigat, karagiti ka sa pulan tayo, no saan nga ni Apo Diyos. Dagiti, kasla ko bakit tumatayab? Dagiti bilit. Dagiti bilit kat saan dang agtrab-trabaho. Saan dang agmulmula. Ngayon, agbibiyag da. Kasano? Ni Apo Diyos na mangtad kadakwada, iti kasapulan da. Nabubuhay pa ang mga ibon. Tayo nga, nagtatrabaho. Isong agbiyag tayo, basta nagtrabaho tayo, agsigsigpat tayo, kan saan tayo liplipatan ni Apo Diyos. Kalpasan ti may sang aldaw kabigatan day di manong nemi. Nakiktutak. Iti masang ilik ba't manen manong nemi di kiti dua, di kiti agasawa. Manang, da kay manen? Ningan manager ti masapul yo? Saan ko ma, sir? Sika ko ma ti masapul mi?
Adda na, awamat naragag ko, awamat na po ako, tapos subliyo ko, ma. Anat oras to ti off mo, sir. Alas 6. Ay, dandanin. Urayan na kalatat, sir. Tanya mo ti masapol yung kanya. Basta, sir. Agit no, masapol yung kanya, kitam namain yung makakatulong ka, kita pagkit nga saanin. Ewan sa baling amin nga, mabalimbing asid ka, no saan nga si ka, sir. Hector, tinagan ko, manong. Ay, Sir Hector. Hector, ko muna tan. Inaano aking siyak, di kami. Inuwan na. Turing tinagan ko, isumot ni Puring. Ti asawa. Turing ken Puring. Sika tinasit kami, kabuta. Sika tinamnama imi nga. Makatulong ka na kami. Mapagtalkan. Kananigat tagtalagitan, kananigat tao. Abay, mapagtalkandak. Langam kinaramid mo. Atin ko kahit talaga nga mapagtalkan ka. Nasingpet ka. Adaan ka itin nasinaw. Ngayon balitukan nga panagpuspuso. Kanagkama na ka. Nagutok ba't ka di aw mati pakaidam na magak nga madi. Nasingpet ako, ridi obingak, aging kakarigitoy. Nagwapo ak ato nagkras kanyak tsak kahit babaling hangko pulos liputan ti asawa. No pa ang gansilyo lang ket security guard ak. Manungot na kita anak yo. Talo na kita anak mi adan iti college di inauna sa ada ti high school di kiti dua. Pero mi atrigat mi hilumlum kami ti utang. Ang mang namnama kami pailang saan na kami nga baybayan ni Apo Diyos. Husto ka. Kasmet ka na kami nga kasawa. Awan anak yo. Dahil tamit pagyamyaman mi, tasangkam nga nadaan ti anak. Tano adda kumaisos. Adda kumamantirikat mi. Adda na yan yung sakit. Adda. Kata hangkam kumagpadoktorang anak ko mat pangalan di pagpadoktor ti kas kada kami. Sabagay, tegunadan, te marikrikat, adada nga agrikat. Te bumakbaknang, adada nga bumakbaknang. Alalagat, urayan dak nga roda, tahang ko mabaling nga panahon, ti postok, aging kanjak, maure na di mang sukat kanya. Gabot na sapa, tinang sukat kanyak, manong name 30 minutes before 6 o'clock. Pare, kapatadakan, ore kita awang pa alas 6. Internet na di kita dua. Sindi kita ya? Langadan samat, nagpalpalama. Alang palpalama, pas basura. Puna tayo, basa dagat, apaputok, tigiwat, ay agong ko. Makita mo kat orek lang naguyak o ngarod makapauyek. Ila alam nga itan. Kahit dan na saan sa kasalita. Alam nga rin. Okay, naglabas yun na clutch bag ko. Okay, makamukha to mara. Papanan nyo nga rin. Kahit dito na kay parking nga motorsiklo ko na sa dito pagsasarita amin. No? Nyaman tibagada. Manong name si Murot da. Damat pagtutugawan ito ay nagtugawak. So, nagtugaw kayo. Ano nga man importante ng bagayo, ya? Manong turing, manang puring. Kwa, Hector, kahit may tagpatulong kayo ka. May kabaylak-lakit eh. Yung na kwarta akit, awan may tulog ko. Awan ngamin amumi may panggam iti kastoy. Gusto nga niya. Manong naimi at inruar na itibulos sa tipulo na. Sana intad ka niya. Ano na ito eh? Tiket? Tiket iti loto. Dahil tatilabas si Dirabi nangabakak. Nangabak ka? When, Hector? Malagip mo na di naitad kanyak
kada kami nga 20 pesos. Kunakin ka nga pagpagiso. Alalagaan mi nga min na tinumero mi. Intayami na dyan 20 pesos. Ngantad ni boss mo. Nga gunggunami nga nang isubli. Hindi dyan. Kinapudno na kita pagpagiso. Daday dyan lang ti kwartami. No awan dyan 20 pesos, saan mi ko mga natayaan? Nagnagna kami lata na. Basta dalaki na 20 pesos, nga panangga tayami ti loto. Kahit, nangabak, gusto na ito eh. Oh my God. Milyones? Inuwaras ko ti ba nagkita manong name it ang mga nadamakagag ka na kami. Datang arti kabut-buting miser no sa amin nga mapagtalkan ti pagpatulungan mi. Gemsi ka, mapagtalkan. Kahit yung nga sa wansak ti makamuno kasanot panang-claim tayo, kada ito nga premyo, one sir. Tawang madam mo mi. Ket, wan. Agora ka, mabaling ko kontakin ti amamok nga dajay Manila. Nga isot pagpatulungan, mapagtalkam laki di sir. Awang pagdalagan nyo, mapagtalkan. Nga isot ti mapanmang kontak dito yung PCSO, Philippine Sweepstakes Charity Office. Kuna na sa? Philippine Charity Sweepstakes Office, PCSO. Sikapit di baka mo. Knowledge ko ka dito eh. Isugated booking ka dito nga tika dun, sir. Kat, baka ikandak tumiti 20 pesos. Habi katawa ka. Nintubos mo ti kami di 20 pesos. Ha? I-supplement to keng kuwana di inted na. Ngam nagdakil ti utang mi nga ng baga na kem kinibos mo. Tano saan na kam kumainik kan di 20 pesos. Di awang kumat panagtayami. Wala nga kahit ko kung mga nayunan, no saan na kayo kumainig kan, di ba? Idi sumrekan kit Jacks Winayan diri daw. Api nga sumrek latang, di na kayo malapulos sa ikaditiyap maubaya. Sa bagay, babayan mo't langin ka. Kahit mo idi nga nayunan, nga pagpagisunay ko namin, met. Mangturing, mangpuring, no talaga nagtalik kayo kanyak. Siyak ti makamon kaso nga maklaim ti premyo yo. Ket numanuntuman ti tedyo kanyak, alayo na akong dagyaman kada kayo. Kasapulak ti kwarta, para ti panagpabasak karigit anak mi, ken para ti pampanunutek na negosyo. Data pa nga ti problema, Hector, da kami ngay, kasano mi nga usarin to ti kwarta mi. Agad ay deposito ito di bangko Iwara si wasit. Nga mainagan ka na kayo. And then, kasano? Kaya ito, gumatang ti daga, itulungan kayo. Agpatakder ti balay, nga danton katulong nyo, tapos nalikas tagat, agbaling kayo tumatang nga senyorito, kada senyorita. Kastang arti kayat mi. No kasano, iso nga di mo yung among aramiden, no, awan ka. Alawan, kilimek ti premyo, tulungan kayo to pa, no kasano, ti palang bakir yu, ti house and lot, kaya no kasano, iti panungosaryo, ti kwartayo, agamang kami. Kat namnamaim, Hector, no anyamat tarapaap mo, ipahimikan ka, kasupapak, iti kinasyaat mo. Nagbalinak laeng manunaming nga nalimid. Tilaeng asawak tinangibagaak, sangkong yung bagbagapay karigiti talo nganak mi. Tamang ano agwaras kadelikado. Kinuntak ko manunami di kagiyam ko sa Manila kanimbagak ti amin, mapagtalkan mat iso na manong. Kalison siyempre, tinakaamo nga napan iti opisina ti PCSO. Ay nga manunami nga nagpakada akon kini miling asawak kastamatan kada turing manong turing kani manang puring tapnoin na kon di Manila. Kaya't napadasak manong name iti simrek iti opisina ti PCSO.
Babayan kay ni Arnel manong nami nga kayem ko. Kaya nagiti kontak na. Siyempre, dumawat damat ti balato ang. Ngayon ba yung unang nga saklatan ti nagdesisyon? Kaputa, han tumatlang nga, mayat tumatlayang damang turing kinimanang puring. Manong nami, yung kalikagong mi nga makontak isuda. Wan, babalin ti panang kontak ko. Iti padak nga security guard, iti bangko manong nami, tapno laeng umasadagda, kaligiti duwa nga agasawa, ken kastamutan nga masadagda iti telepono, taong pala ti cellphone idi manong nami, tapno di kasta, ket makontak mi ida. Tiga padak nga secure manong nami, tinang ikalikagom nga maka-open da iti account da, kaligiti upat nga bangko, iti lugar bi. Tapno sadya iti pakaiwarasan, iti kwarta. Idin to tasyak manong nami, kasing kadeng da, numanok ti kahit ko nga alaen, isumat ti may deposito, iti account ko, account mi ti asawa. Wen manong nami. Idi malpasan ti amin, manong nami ang makaawidak diti lugar mi, na isarunon iti panakagatang ti house and lot, iti may nga subdivision. Dito yung nga nagandeg manong nami kasi may nga baknang dagiti agasawa. Na dati-dati manong nami nga giturod-duron ti kariton nga mapanagbasbasura. Na-confine da ti ospital, babayan ti tulong mi iti asawak, manong nami nga da kami tinang-confine kadakwada, tapno ma-check up da, tapno agasan, ti anyaman nga an-anayan da nga sakit. Nagpaot da iti ospital, manong nami kingka nga di rumwardan, nasalunat dan, uwain, nga mayawat amin na kayat dan. Ay kingka manong nami, nga di may pasdeg kumaten ti negosyo nga security agency, iti talo nga sanga, anong name? Idinto ti asawak ng nangaramid mo ti negosyo na, manong name nga pagdaitan, pagburdaan, wan, kadagiti na duma-duma nga madait, nga arwatin, RTW, kadagiti pag kortina, pagarpao, kadagiti labisaan, ken salasan. Ababa nga panao, manong name na paggraduar mi, dagiti talungan nak mi. Gaya di makapagraduar ng manong name, isupelang met panangibagami kadakwada, no nangalaan mi, tinagpuonan mi. Inistorya mi kadakwada. Kanya mamok, ti pamilyak, manong name, iti pamilya, da manong turing, kinimanang puring. Nga babayan matlaing kada kami, manong name, ket nangadapda ti duwang anak. Buwan, tapno adan tumitlag tawid da. Kaya nangiput up da ti negosyo, manong. Anat imput up da negosyo? Junk shop. Pagilakuan, kada kita ma-pick up, iti basura, wano, di kita na ibasuran, kat pawalin pa lang ilako, pagta, pawalin pa lang atarneng, dadyatin ada ang negosyo. Kada doon kita tulungan naman, no? Kadam kadlaang tibiyang. No talaga nga dumteng kang katiswerte, mano. No nagbaling ka nga na siya at itipadam nga tao, no nasinaw ti pusum, ken ti panunot mo. Ininto tanimbus Melvin, manong nemi, iistoryak lang. Na ikat itrabaho na nagkakasupay. Gapungarod, ikadabisyo na nga panagsugal kan panagbabay. Kadam-kadlang kaya. Napan hindi sinarungkaran manong nemi dagiti agasawa nga nagyamyaman. Inikkan na ida. Inikkan na ni Boss inikkan da idi di Boss Melvin manong nemi 3 milyon. Kasukat na di 20,000, 20 pesos ngented na. Ngiminsugal na. So ako na dagiti agasawa nga sa mila ko man inik-ikan isupit aladda nga nang irubok yung kuwana kunada. Ngimala, dejekat na yung popuson ng inted mi, bahalay suna na, iso takim basulan, no apay nga, kasi jeti pa nang usar na. At dan, pamilya, dagiti anak mi, manong nemi, kahit na kami, iti asawa, iti mangman-manage iti negosyo, nga security agency, ken kastamatan, iti negosyo na, nga pagdaitan, ken pagburdaan. Kasla, hindi lang ka mga napasamak di amin man. Nga kasjay, iti pamuspusan ng ented ni Apo Diyos sa panangpatgan, kada iti araraw mi kang kuana. Kad nagbaleki kami,
iterapaap na. Dito nga ron, pagkasarita, manong, agyaman naglauna iti anos mo nang isurat, kalpasan nga enak insan kang kati detalyena. Thank you, Matt. Karigiti nagbuya ka nagdangag, kat sabay kumatad damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga ron, agyaman nga pagaya mo, Hector.